sa ginawa nila sa atin. Anong balita sa kanila? Ano po bang binabalak? Sana ako ang hinarap mo! Ricardo, makinig ka sa akin. Hindi ako pumatay sa asawa mo. Wala akong kinalaman rito. Gumaganti ka. Dahil sa palangka, wala akong kinalaman doon. Kung galit ka sa akin, sana ako ang hinarap mo. Wala akong kinalaman rito! Lilimutan mo anak ka! Kalimutan mo ama mo! Magpatayan na kayo! Di pa rin ako makapaniwalang wala na si Calvin. Di sana kung dumating tayo agad at naka-rest back, hindi mangyari sa kanya to eh. Hindi sana mangyayari to kung hindi niya hinamon ng duelo sa Elias. Kung hinintay na lang muna niya si Senyor na magdesisyon kung sino ang pipiliin niya maging leader ng Golden Scorpion sa kanilang dalawa. Total, wala pa rin namang alam si Senyor. Sa mata niya, anak niya pa rin si Calvin. Sinasabi mo, Uno? Anong hindi pa nalalaman ni Senyor? Sa tropa natin, ako lang nakakaalam nito. Nangako ko noon kay Calvin na hindi ko sasabihin to sa iba. Pero wala na naman siya. Huwag mo na lang sasabihin sa iba. Hindi totoo ang anak ni Senyor si Calvin. Walang kaalam-alam si Senyor na nagpa-DNA test si Calvin. Hindi nag-match ang DNA nila. %? Ano kalokohan to, Dok? Hindi dapat makita to ng kahit na sino. Matagal na tayo magkakilala, Uno. Kaya pinagkakatiwalaan kita. Ikaw lang din ang nakakaalam ng lahat-lahat ngayon. Kaya huwag mong sasabihin to sa iba. Ano sinasabi mo, Uno? Na hindi totoong anak ni Senyor si Calvin? Hindi na importante yun. Dinatay ni Elias ang kaibigan natin. Dapat nating isipin ngayon ay kung paano makakaganti sa Elias na yun. Babayad siya. Lintik na yun, buhay pa rin siya. Hindi tayo titigil hanggat hindi namamatay ang hayop na yun. Kung sino man yung nag-set up sa'yo, Elias, isa lang yung pakay nun. Pag-awayin kayo mag-ama. At nagtagumpay siya. Romana, kitang-kita ako sa mga mata ni Edgardo ang galit niya sa akin. At hindi ka na niya lulubayan. Kilala ko magalit sa Edgardo. At alam ko kung gaano kahalaga sa kanya si Hilda. Kung hindi mo lalabanan yung tatay mo, ikaw yung papatayin niya. Hindi ako papayag, Romana. Malaki ang utang sa akin ng Golden Scorpion. At panahon na para magbayad sila. Kailangan ko mahanap ang kuta nila, Romana.
Di mo kaya mag-isang laban na yan, Totoy. Pero hindi pwedeng wala akong gawin. Dinamay ni Edgardo ang lahat ng mga tagapalangga. Kaya magbabayad ng demonyong tatay ko sa lahat ng kasalanan na ginawa niya. Yes. Naiintindihan kita. Pero hawak ni Edgardo ang buong puwersa ng mga sindikato. Kailangan natin maging matalino. Hindi tayo pwede magpadalos-dalos. Kailangan ko sila mahanap. Saan ko sila matatagpuan, Romana? Meron silang tinatawag na Isla Alakdan. Pag-aari yun ni Edgardo. At sigurado ako na dun sila nagtatago. Isla. Nasaan naman ang isla na yan? Hindi ko alam. Bilang lang ang nakatapak sa islang yan. At dahil noon pa walang tiwala sa akin si Edgardo, hindi niya ako hinayaang makatapak dun. Pero meron akong kilalang pwedeng tumulong sa atin. Sino? Si Tiagong Dulas. Tiagong Dulas. Tiagong Dulas. Yun yung bansag sa kanya. Hindi ko na siya inabutan nang pumasok ako sa grupo. Pero bukang bibig siya ng lahat. Siya lang ang tanging miyembro na nakatakas at nakaalis ng buhay sa grupo. Sigurado ako, alam niya kung nasa ng Isla Alakdan. Kung ganun, kailangan ko matunton ng Tiagong Dulas na yan. Sasama ako. Laban ko rin to. Paano si Bunjoy? Hindi ako titigilan ni Edgardo. Sigurado ako na ako at ang anak ko na ang isusunod niyang ipapapatay. Sagad sa butong kasamaan ng Golden Scorpion na yan. Alang-alang sa anak ko, tutulong akong pabagsakin ng grupong yan. Tulad mo, Totoy, malaki din ang utang nila sa akin. Mga epertilente! Mga inutil! Anong kaguluhan yan? Pinaglalaban lang po namin yung karapatan namin bilang manggagawa ng asyenda bilan. Buong maghapon po kami nagtatrabaho at nagbabanat ng buto pero barya lang po yung binabayad nyo sa amin. Ilang dekada na kami nagsisilbi sa asyenda. Manong Emilio. Pero hindi tumataas ang sweldo namin. Anong sinabi mo? Hindi tumataas ang sweldo namin. Mas maghintay ka dyan. Kaya matakot. Hindi matakot. Magkakasama kayo. Sama-sama tayo lalaban mga kasama. Ibigay sa atin yung sapat. Anong sinabi mo? Ulitin mo sinabi mo. Ulitin mo sinabi mo! Hindi po tumataas ang sweldo namin. Hindi tumataas. Opo, tama yun! Ilos! Tabi! Huwag nyo naman po kami saktan! Bawa kayo! Mga anak at apo namin nagtatrabaho dito sa asyenda. Pero ginigipit nyo pa rin po kami. Huwag naman po ganyan, huwag kayo manakit. Titigas sa mga apog nyo, ha? Mga manggagawa ko lang kayo! Ano? Manong Emilio, hindi po kami robot o makina. Napapagod din po kami. Wala akong pakialam! Nandito kayo sa lupain ko. Pag-aari ko kayong lahat! Wala kayong karapatan magreklamo. May isa sa inyo! Maawa po kayo sa amin, Manong. Pagugutom po yung pamilya namin. Bakit ang mahawa sa'yo, ha? Maawa na po kayo.
siya! Kunin mo yan! Ito, panoorin ko! Tama na po! Tama na po! Bukid namin! Tama na po! Tama na po! Ano kami na? Tama na po! Emilio! Salamat ha! Ito, sukli! Halika na! Almando! Kabulin mo! Yung iba kabulot sa akin, iba magpaiwan! Balas, wala na ba yung pilis yung sakya mo? Masyado ka kasi nagkakape. Pagyan mo ko! Galing kay Emilio yun! Miss ka namin, tatay. Wala na magsasermon sa amin ni Ate Bane pag masyado na kami pasaway. Meron ka pa nga, Ate Bane. Wala nang natira sa akin. Ako na lang mag-isa sa buhay. Hindi man ako ang nakagisnan niya magkulang, pero kung kailangan niya ng nanay, nandito lang ako. Andiyan ang Kuya Elias niyo. Yan si Apple Pie, si Cherry Pie. Hindi man tayo magkakadugo, isang pamilya tayo.
Hindi naman kayo kaanaan ni Tatay Hernan eh. Tinatan niya kami tunay yung mga anak. Mas di ko na nga hinanap yung tunay kong tatay. Kasi para sa akin, kasi yung tatay ko eh. Tapos, ang sakit-sakit na makita. Ganda paraan siya mawawala sa amin. Bakit ganito? Imbis na yung nangyari mo. Yes, ang patagal mo lang mo. Dahil lahat tayo nandirito. Lalaban tayo sa hospisya. Nay, promise po babalik po kayo? Di po kayo mawawala ng matagal? Anak, promise. Babalik ako. Meron lang kaming kailangang ayusin ni Kuya Elias mo. Pagkatapos nun, hindi na tayo magkakahiwalay. Promise yan. Sige na, tulog ka na ha. Alam mo na ka nang gagawin mo. Ilayo mo si Bonjoy. Magtago kayo mabuti. Oo, Romana. Mag-iingat kayo. Amen, Benji. Patawarin niyo ako. Kung kailangan kong umalis nang hindi nagpapaalam sa'yo. Pero kailangan ko itong gawin eh. Chief, walang kasing sama ang sindikatong to. Wala silang awa sa mga tao.
Hindi muna namin sinabi sa media na buhay si Elias. May posibilidad na siya ang target ito. Para hindi siya magsalita. Pero pinagtataka ko kung bakit galit na galit tong sindikatong to sa Palangga. Kung si Elias ang target nila, bakit kailangan pa nila idamay ibang tao? Hindi ko rin maintindihan, Chief. Basta ang alam ko, kailangan silang magbayad sa batas. Marami na silang nasirang buhay. Chief, yung pakiusap ko po sa inyo, pwede ba akong lumabas dito? Kailangan kong bisitahin sina Elias at Aling Alma. Kailangan na po nila ako. Susubukan ko magagawa ko. Pero dahil sa nangyari, mas lalong higpitan ang seguridad mo. Intindihan ko, Chief. Sasalita ka na? Yung anak ni Chagog doon lang sa silando. Bakit? Ayaw mo ba akong katabi? Yung magagalit ba? Wala naman. Pero syempre, gusto ko lang na komportable ka. Alam mo, Totoy, alam ko naman na mabait ka sa mga babae. Pero ibahin mo ako sa lahat ng babaeng kilala mo. Sino ba yung ginahuli? Ate, konting tulong na po. Ito, para sa inyo. Nahanap niyo daw ako. Bakit niyo alamin sa sindikato? Napakatagal na panahon. Niloko niyo ako? Ginagago? Ninakawan? Ha? Kapag naningil ang mga magsasakang ninapi mo at inagawan mo ng lupa, kulang din ang kabayaran ng buhay mo! Sasagot ka pa talaga, no? Ang tapang mo! Brother. Oh, inasa ko na yan. Maraming salamat, brother.